Opo, mapagpahalan Diyos sa mabalik sa pangalan ni Yesus sa uh, umagang ito. Kami pipatulog do sa sentro ng biyang malapang Yesus at konsan po kami nasumpungan sa amin iwang mga pagkukulang, pagkakamali, patawan po kami malapang Yesus. At dalain ko malapang Inon sa iyong mga salita sa akin ng akin. Wala po akong mag po mga Bigyan po ng sapat na power malapang Inon at buksan po sa unawa lahat ng patay na nandito. At alisin po ang lahat ng iwan ng tiyablo sa gawain ito sa makapangirang pangalan ni Yesus po ang aming amen, amen Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purin po ang ating malapang nalat. Pagsabi ng praise the Lord. Purin po ang ating uh, dakilang Diyos sa tao na tingin sa lahat ako po yung papabot ng uh, pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba at pagdakila sa ating pinakamamalapang sa At ang pagbati po ng dubling pag respeto sa ating malapastor, mga magandang, magandang umaga, Gadi po sa lahat ng kanyang mga anak, sa kanyang mga manuga, mga po, pagpalain natin, dakilang Diyos. At uh, sa patuloy nating inaalaala, mga ginintang araw turo na ating bilabid assistant pastor, bilabid mga madir, uh, at ganding pagbat sa po mga gawa. At sa inyo po lahat, pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamala pang Jesus Christ. Punoy na ating mga tunay na napakalaga nga po ng uh, salita ng ating dakilang Diyos. Sapagkat uh, ito po may mahal, sabi nga ay uh, isang pagpapala na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan kung ating maunawaan ang mga tunay na salita ng ating dakilang Diyos. Para po may mahal, sapagkat uh, sabi nga sa dami ng tao, yung iba ay nabibisi sa kanilang mga... Uh, sabi nga sa trabaho, sa kanilang karunungan, sa kanilang uh, profesyon, yan po Kaya minsan po ay uh, pagpatungkol na sa salita ng ating malapanginon minsan po parang napaka-burado sa kanilang mga isip, yan po Pero tayo pinagpala ng ating sa sapagkat nabuksan yung ating mga puso at ang ating kaisipan na dapat talaga ang tao ay maglingkod sa ating pinakamamalapang ng Isus. Praise the Lord. Sapagkat, uh, kaya po tayo po minamahal, nagsasakripis, sapagkat totoo na tayo po merong kaluluwa. Sabi nga, yung ating kaluluwa o yung ating espiritu ang patungo sa langit. Itong ating katawan, sabi nga, babalik sa alabok o sa lupa. Yan po minamahal. Pero tayo po minamahal ay isang uh, Uh, hiningha ng ating mahalang Panginoon na tayo nilikha at binigyan ng uh, kaluluwang may buhay purihin ng ating mahalang Panginoon. Kaya dito po mahal, pag-aralan po natin sapagkat uh, sa ating kapanahon na kumina mahal, sabi nga ang pagbabalik ng ating malapanginoon Panginoon ay parang uh, normal lamang ibig sabihin ng panahon at mausap bigla-bigla na lamang na nandiyan na pala ang ating dakilang Diyos. At ito po ay ating matatandaan po minuhan sa pamagitan na sabi nga sa mga huling araw ang uh, magiging masama yan po minamahal ang araw at talagang uh, uh, sabi nga ang mahalap pag uh, kasabihan pag napuno na ay talagang uh, talagang wawasakin ang ating malapang ang mundong ito at yung masama ay talagang uh, walang maliligtas pero ang matuwid po na naglilingkod sa Kanya ay walang imposible. Ililigtas tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya ito po yung ating pag-aralan po, may namahal, ang sinasabi ng Balang Kasulatan. Dito po sa Isaiah, Kapitulo 13, Talatang uh, 9, 11, uh, balik sa 7. Praise the Lord. Ating uh, basahin po, may namahal. Sa Isaiah 13, 9, sa 11, paus, balik sa 7. Dito po tayo sa Aklat ng Propeta, Isaiah, Kapitulo 13, sa talatang 9 hanggang 11. Dito po sa 9. Narito ang karawan ng Panginoon ay dumalati, mabagsik na may puot at mabangis na galit, upang gawing kagibaan ang lupa, at upang nipulin mula roon ang mga makasalanang niyon. Dito po sa Jis. Sapagat ang mga bituin na langit at mga gayak na, ni, gayak na yaon, hindi magbibigay ng kanilang niwanag ang araw man ay magdidilim na sa kanyang pagsikat at hindi pag pasisilangin ang buwan ang kanyang liwanag. Di sa onse? Ang aking, at aking parurusahan ang sanibutan dahil sa kailang kasamaan at ang mga masama dahil sa kanilang kabalakyutan. At aking patitigilin ang kahambugan ng palalo at aking ibababa ang kapaluluan ng kakakilabot. Talamba sa 7. Kaya't lahat ng kamay ay manghihina, at bawat puso ng tao ay manglulumo. Amen. Amen. Ang lahat like magsabi ng praise the Lord. Ito po minamahal ay uh, mangyayari at mangyayari sa ating uh, daigdig. Iyan po minamahal. Na ang uh, sabi ng Balakasulatan na Ang kawalan ng panginoon ay dumarating, mabagsik na may puot at uh, mabangis na galit upang gawing kagibaan ang lupa at upang uh, lipulin mula roon ang mga makasalanan. Iyang po, mahal. Katulad ng uh, pangyayari po, mahal ng uh, arko ni Noe, yan po minamahal, na binibigyan ng pagkataon ng tao, nun ay madali, sasakay ka lang, yan po minamahal, napakadali ng kaligtasan, sasakay lang, hindi pa rin nagawa, yan po minamahal. Kaya pag dumating ito naman kapanahunan natin, o dito sa Banalang kasulatan, na sa bangis at galit ng malapanginoon, ang masama ay parurusahan. Kaya walang magagawa ang pera sa pagkakataong ito. Yan po minamahal sa pagkakataong yon. Walang magagawa yung iyong karunungan. Walang magagawa yung iyong yaman. Yan po minamahal. Sapagkat kahit ikay may pera, hindi naman kayang bayaran ng salapi ang kaligtasan. Yan po minamahal kundi ang ililigtas dito ng ating malapan ay yung matuwid, yung gumagawa sa kanyang kalooban. Kaya yung halimbawa po, yung iba po nagmamalaki, o sabi natin nga, sila ay mga tapos, o sabi natin abogado, yung po minamahal. Wala rin, hindi rin, hindi rin iisa sa puwera ng ating malapang yun. Pag dumating yung galit niya, yan po minamahal. Yung mga nasa kalayawan, yung mga sabi natin, andiyan sa diskuhan, yan po minamahal, mga kabataan o anumang uh, edad na hindi naglilingkod sa ating mga Panginoon. Pagdating ng bangis na galit ng ating silang lahat ay mga nga pahamak. O, kaya po minamahal, kaya ang kanyang ililigtas, kung wala ka man pera, pero may Kristo ka sa puso, naglilingkod ka, kaya tayong iligtas ng ating mahalang Panginoon. Yon ang magliligtas sa atin po minamahal, yung ating pagsunod. Kaya dito po minamahal tayo tinuturuan, paano baga ang sumunod? Purihin ang ating mahal at Panginoon. Dito po minamahal, ating naobserbahan sa mga baguhan po minamahal. Siyempre, sila ito ang tuwa. Pero nandun pa rin ang maraming uh, kakulangan sa pagsunod po minamahal. Kaya minsan, andun po, may mga problema, hindi pa rin lubusang maalis yung kanilang uh, Dinadala ng uh, karamdaman ng o minamahal yung mga problema pero oras na ikaw po ay talagang uh, magbigay ng buong pananampalataya at in sinabi mo na wala ka na talagang pupuntahan kundi sa ating malapanginon gagawin mo ipapasa Diyos na lang at totoo naman po minamahal yung ating pinag-aralan itong nakaraan sa maikling panahon kayang lutasin ng ating malapanginon ang lahat ng ating mga suliranin. Yan po, minamahal. Kaya dito po, minamahal, samantalang ang uh, mga tao po, minamahal, sa mga hindi nabubuksan yung kalampuso sa paglilingkod, ando sa kalayawan, pagdating ng araw, yan po, minamahal, sa puot at galit, silang lahat ay mga nga pahamak. Kaya nga, sabi ng uh, talatang uh, Onse, at aking parurusan ang sanlibutan dahil sa kanilang kasamaan, ang mga masama dahil sa kanilang kabalakyutan, at aking patitigilin ang kahambugan ng mga palalo, at aking ibababa ang kapalaluan ng ka kakilakilabot. Pag sinabing kakilakilabot talagang... Uh, Katulad niyang mga sabi nga nung mga dati nangyari nung bagyong Yolanda. Yan po minamahal. Ang sabi nung mga kapatera na nandoon na nakaligtas, ang mga tao nagsisigawan, hindi maintindihan kung saan pupunta. Yan po minamahal. Oh, nakakakilabot po ang mga pangyayari. Pero yan po minamahal ay walang imposible sa ating pinakamamalapang Panginoon. Sa mga Christyano. sapagkat ang sabi rito, patitigilin niya ang mga kahambugan na mga palalo. Oh. Kayo mga tao, mga hambog, mga palalo, mga hindi sumusunod, patitigilin niya. At ibig sabihin, sa ganung sitwasyon, sasabihin ang tao maging pantay-pantay lamang. Bakit? Sapagkat yung mahirap, yung mayaman, lahat ay tumatawag sila umiiyak, yung uminamahal. Ganon mga pangyari. Kaya yung kanilang kayamanan, o magandang bahay, o magandang sakya ng kunse, at hindi naglilingkod, at mga palalo, kanilang patitigil, nang iisipin na lang nila, wala Panginoon, ligtas mo kami. Wala na, nandiyan yung puot at galit. Yan po minamahan. Kaya ang sabi ng ating mala Panginoon na tayo po minamahal, ang, ganun pa rin po, masabi ng uh, talatang 7, na Hat lahat ng kamay ay manghihina at ang bawat puso ay manlulumo. Kaya po na grabe po mahal ang mangyayari. Yan po minamahal, sa ating uh, ka sa ngayon. Yan po minamahal, sa ating uh, bansa. Yan po minamahal, talagang uh, sabi nga sa mga nag-iinit na yung uh, pinag-aagawang uh, Uh, lupa dito sa Pilipinas o inaagaw, inaagaw sa Pilipinas yan po minamahal at sabi nga talagang nalapit na magbanta yung gera yan po minamahal nagbabanta na malapit na yan po minamahal sabi nga nung isa ay uh, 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 binibigyan na ng permit yung mga mga sibilyan na kumuha rin daw ng baril yan po minamahal ay pero anong magagawa nun Walang magagawa Samantala sa atin, sa kahabagan ng atin, walang imposible. Pag ika'y naglilingkod, isa sa puwera ka. Yan po, minamahal. Kabi-kabila, sabi ng banal ako sulatan, tausan-tausan ang matutumba. O, oh, mamatay, pero ikaw na kristyano, nasa tabi ka lang, hindi ka maaano, purihin ang ating mahal at Panginoon. Kaya po, minamahal, yung mga panlulumo, sa mga hindi kristyano ay mangyayari. Pero ang mga kristyano, magalak tayo sapagkat malapit na ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Yung ating ipinaglingkod ng dekada o yung iba po minamahal ay mga uh, taon pa lamang po minamahal. Sabi nga ay ating pasalamatan sapagkat sa ating kapanahunan tayo na tawag ng ating mahal na Panginoon, binigyan tayo ng pagkakataon na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Patuloy tayo ang sinasabi ng Balakasulatan sa Ikalawang Hari, Kapitulo 19, ang talata po ay 19. Itong uh, Biblia po may namahal, ating, uh, kaya nga po ito ay sinulat para ating uh, masubaybayan. Ang sabi ng uh, Ikalawang Hari, Pagbasa po sa klat ng ikalawang uh, hari, kapitulo 19, talatang 19. Ngayon nga, o Panginoon naming Diyos, iligtas mo kami. Isinansamo ko sa iyo sa kanyang kamay upang makilala ng lahat ng kaharian sa lupa na ikaw ang Panginoong Diyos, ikaw lamang. Amen. Iha po, minumahal. Pagdating ng araw na iyon, iha po, minumahal, sabi nga ang ating dalangin, mala Panginoon, iligtas mo po kami, sinasamo ko sa iyo, sa kanyang kamay, upang makilala ng lahat ng kaharian ng lupa na ikaw ay Panginoong Diyos, ikaw lamang. Noong year 2000, kung tutuusin, buong mundo ang nakasubaybay sa ating uh, sa ating gawain. Purihin natin sa ating malapastor sapagkat uh, marami nang pinatay ang mga busayap. Uh, yan po minamahal. Yung mga pangyayaring yun po minamahal ay tunay naging example para sa atin na kaya tayong iligtas ng ating mahal na Panginoon. Uh, yan po uminumahal. Para makilala ng buong mundo na mayroong Diyos na makapagliligtas sa sino mang sumasampalatay at maglilingkod sa Kanya. Yan po minamahan. Kaya pagdating ng mga araw na yon, parang binalaywala natin ang ating paglilingkod. Parang hindi tayo, parang panatagla. Hindi ka na nalangin. Ay eh, samantalang dito, sinabi ng Biblia, tayo manalangin. Oh, wala Panginoon, iligtas mo kami para makita, malaman ng buong mundo na ikaw ay aming Diyos sa pinaglilingkuran. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord. Oh. Kaya tayo narito lagi sa ating pananambahan. Sabagat ang sabi ng Biblia, huwag niyong kalimutan ang pagkakati po ng mga banal. Sapagkat kung inyong sinasadya, ay wala na itong haing kapatawaran. Kung ating sinasadya na hindi tayo dumalo, sabi nga ng ating kapatid po minamahal, tayo may nasa Pilipinas. Iyan po minamahal. Ang ating banalagawain dito ay halos dikit-dikit na. Tatawid ka lang ng isang bayan, mayroon ng gawain. Yan po, minamahal. Oh, Ay doon sa ibang bansa, ay sabi nga, isang lugar lang. Oh, Wala na mga outreach kung saan, napakalalayo na. Yung iba po, minamahal, magta-travel pa, susundoy so ka ng dalawang oras. O oh. ang, ang takbo naman doon, ay ang bilis. Oh. Ay pero, napakalalayo. Pero yung po minamahal, pinagpala ang mga Kristiyano sapagkat kahit malayo o mga ang lugar ay talagang kakaunti lamang sila ay pero patuloy pa rin naglilingkod sa ating dakilang Diyos na ginagawa kung anong ginagawa natin dito sa Pilipinas ganon din po sila kahit sila ilan o sampu lamang o nagjojoy Paul Solem, yung isa ang song leader yung assist mausa, magpapalit naman yan po minamahal pero uh, okay lang, ibig sabihin sa ganoon sitwasyon, patuloy lang naluluwalhati ang ating dakilang Diyos. Ang lalabas praise the Lord. Kaya pagdating ng araw na sinasabing malapanginoon, iligtas mo kami para makita ng buong mundo na ikaw ay aming Diyos na pinaglilingkuran. Kaya tayo nagpapasalamat sa ating malapanginoon sapagkat uh, sa iba't ibang bansa, ay nag-a-anniversary na ng sampung taon, labing limang taon, purihin ng ating mahal Panginoon. Oh. Ganyan po, minamahal. Ay dito naman po sa atin sa Pilipinas, ang ating uh, Central Church ay tayo nag-anniversary ng uh, 49. Oh. Yan po, minamahal. At uh, ngayon naman po, sa darating na uh, 23, ay tayo rito sa Quezon ay mir ng 40 years purihin ng ating mahal na Panginoon. Oh. Sa 40 years na yon, ay kung ating bibilangin yung ating mga dalangin at himala na ipinagkaloob ng ating mga napakarami. Ang labi sa praise the Lord, mauubos yung ating oras. Yan po, minamahal. Kaya nga, sabi nga, sabi doon ni Rizal, kahit pa isulat yung uh, gawing uh, tinta ang Dagat Pasipiko, para isulat po mahal ay hindi pasapat sapat napakaraming himala. Purihin ang ating mahal Panginoon. O kaya sa ating po minamahal, pinagpala tayo. Nakikilala na ngayon ng buong mundo ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Hmm. Yan po minamahal. Kaya sa atin dito po minamahal, ipagpapatuloy lamang natin. Yan po minamahal. Kaya nga sa amin ng kasulatan, ah, lagi nating inaalaala ang mga iniwang aral at turo ng ating beloved assistant pastor. Yan po minumahal. O ang ating mga narinig, nakikita natin sa mga video, kung ganyan lamang ang inyong paglilingkod, ibig sabihin kung hindi seryoso yung ating paglilingkod, baka tayo maiwan. Yan po minumahal. Baka yung kapangyarihan, malapang na hindi pagkaloob sa atin. Pero kung tayo manatili na talagang uh, nasa ating puso, yung tunay na paglilingkod, pagpapalain tayo ng ating pagdumating, yung araw ng kapahamakan, yung uh, gustong-gusto ng lipuli ng ating malapanginoon, yung mga kapalaluan, kahambugan ng mga tao, yan po minumahal. Pero sa mga anak ng Diyos, walang imposible. Kung atin lamang susundin, pagpapalain tayo ng ating dakilang Diyos. Patuloy tayo, ang sabi ng Lucas 21, Talatang 22, talon sa 25, talon sa 28, present. Dito po sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, Kapitulo 21, sa talatang 22, 25 at 28. Dito po sa 22. Sapagat ito ang mga araw ng paghihiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay na nasusulat sa At magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan ng, at mga bituin. At sa lupa ay magkakaroon ng kasalat kasalatan sa mga bansa na matitilihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Sa 28. Tatapot kung mag magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatapos ninyo. Amen. Amen. Yan po ang, uh, ang sabi ng bala kasulatan, sapagkat ito ang, mag, ang mga araw ng paghiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay na nga susulat. Purihin natin. Ibig sabihin talaga mangyayari. Yan po, minamahan. Na ang sabi ng uh, 25, at magkakaroon ng mga tanda at sa araw at sa buwan at sa bituin at sa lupa ay uh, magkakaroon ng kasalatan yan po minimal kahirapan sa mga bansa ay matitilihan dahil sa ugong ng dagat na dumadaluyong yan po kumino pag dumating yung araw na yun talagang halos sa uh, Uh, natandaan natanda ko po mga mahal, kami nakapunta rito sa yung sa Impanta, sa Real nung uh, maraming namatay doon. Nakaka nung kami nagdala doon ng counting uh, nung panahon na yon. Nakakakilabot po mga Dahil nung habang kami nag-aahon doon sa bundok sa real at pagkas kami bumababa, sa may uh, pagitan yung uh, kabilang karsada pero mataas yung kabilang, sa government uh, building yon matibay ang pagkakagawa pero nung na natibag yung uh, yung bundok wasak din pagkatapos habang kami naglalakbay merong isang barangay yung barangay patrol barangay ano po may namahal yung palapin maraming kabahayan ay kaso dun dumaan yung tubig na galing sa bundok sapagat ilang araw na kuan ang daming nangamatay, yung ibang mga tao, nagtitirik na lang kandila doon sa tabi ng daan. Yan po minamahan. Hanggang sa kami, nakarating doon sa aming pupuntahan, na yung ating kapatid, sabi niya taga San Pablo, na lumipat doon, isang buwan pa, sabi nung labuan, pit ka pupunta doon, ay mahirap din mo ng buhay dito, samantalang dito ay may gawain. Hindi nakinig, ang ginawa po, doon po rin pumunta. Pero sa loob lamang ng isang buwan, nag-i-stayin doon, nandun ng mga ibang loved ones, yung uh, pinunta na dalawang bahay, ay uh, sabi nung kapitbahay, dahil hindi naman makita kung saan, dahil natabunan pala yung lugar na yon Dalawang bahay po minamahal, labing isang katao ang nakatira, Nung gumuho yung bundok, natabunan lahat. patay lahat. Yan po minamahal. Pagkatapos kita po minamahal, yung uh, sa dagat, sa dami ng mga kahoy na galing sa bundok at mga item, talaga may mga meron pa rin uh, patay na taong nandun po minamahal. Nakakakilabot sa madalit sabi. Kaya, kaya mga minamahal, ganun ang mangyayari sa, pan sa kapanahunan na talagang uh, pagdating ng poot at galit ng ating dakilang Diyos. Yan po, minamahal. Dadalo yung, uh, sabi nga, maging ugong ng dagat. Yan po, minamahal. Talagang mangyayari. Yan po, minamahal. Kaya sa ating po, minamahal, tayo patuloy na magalak sapagkat tayo nasa ating dakilang Diyos. Yan po, minamahal, yung mga pangyayari na magiging masama, mabangis. Yan po, minamahal, sa ating kapanahunan, pero mga anak ng Diyos, lagi tayong dumadalangin na malapanginon, Panginoon, iligtas mo kami para makilala ng buong mundo na ikaw ay aming Diyos na pinaglilingkuran. Purihin ang ating mala Panginoon. Patuloy tayo. Ang sabi ng uh, si Panya, Kapitulo 1, ang talata po ay uh, 18. Tapos ating ibalik sa 7. Si Panya uno, siete. 18 muna po, 1, 18, pagkatapos 1, 7. Present. Pagbasa sa klatpon ng uh, Sefanias, kapitulo 1, talatang uh, 18. Kahit ang pilak o ang kanilang gintoma na ay hindi makapagliligtas sa kanila sa karawan ng kaputan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsitahan sa lupain sa talata pong Pum 7. Pumayapa ka sa harap ng Panginoong Diyos sapagkat ang karawan ng Panginoon ay malapit na sapagkat inihanda ng Panginoon ang isang hain kanyang itinalaga ang kanyang mga panauhin. Amen. Ang lagpagsama ng praise the Lord. O ito po yung aking sinasabi kanina na kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa karawan ng kapuutan ng Panginoon. Oh, yan po minamahal. Kaya kahit ikay mayaman, marami kang ginto, marami kang pilak, hindi makapagliligtas sa iyo sa pagdating ng araw sa kapuutan ng malapanginoon. Kundi buong uh, lupain ay masusupok Ata uh, sa pamamagitan ng apoy ng kanilang paninibuggo uh, paninibugo sa wawasakin, wawakasan niya oo, oh, isang kakakilakilabot uh, na, wak na wakas nilang lahat na nagsisi tahan sa lupain. Oh, darting at darting po minamahal, wawasakin ang daigdig. Yan po minamahal. Hmm. Kaya walang magagawa sa sanlibutan kung ano ang meron sa kanila. Hmm. Yan minamahal. Kaya ang sabi ng uh, talatang uh, siyete, ang sabi naman po rito po minamahal, pumaya pa ka sa harap ng Panginoon mong Diyos, sapagkat ang karawan ng Panginoon ay malapit na sapagkat inihanda ng Panginoon ang isang hain na kanyang uh, itinalaga ang kanyang mga panauhin. Oh, yan po mahal Kaya tayo humanda, ang panahon ay malapit na. Pero talagang yung panahon na yun, ililigtas tayo ng ating mahal na Panginoon. Oh. Kaya sa atin, kaya nga sa Biblia, tayo manampalataya. Buong puso, buong kaluluwa hindi sa pamagitan ng ating salapi, ng ating pilak, kundi sa pamagitan ng ating paglilingkod, ililigtas tayo ng ating mahal na Panginoon. <laughs> kung tayo pinagpala ngayon, ay mapalad tayo sapagkat tayo nagagamit. Halimbawa po, minsan kayo pinagpala, nagagamit kayo sa pagbibigay, abay maganda yun, purihin ang ating mahal na Panginoon. Pero kung lahat ng pagpapala hindi mo ipagkakalob sa ating mahal na Panginoon, mapapahama ka. Yan po minamahal. At kung tayo naman talagang tayo wala at tayo naglilingkod na mamait na maglilingkod sa ating malapanginoon, wala rin may pag imposible ililigtas tayo ng ating malapanginoon. Kaya kung ano man ating kalagayan tayo bilang mga kristyano, mga anak ng Diyos at tayo maging tapat, ililigtas tayo ng ating malapanginoon. Pero yung mga makasalanan, kahit pag ano kadami yung kanilang pera, ay sila'y mapapahamak. Kaya po minamahal, kaya tayo napakapalad po minamahal sa dami ng tao po mahal ilan lang po may namahal. Kaya nga sa Biblia, napakarami po may namahal na tao, subalit kakaunti lamang ang ililigtas ng ating kundi yung mga sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamalapang Nesus Christ. Dito po sa Roma 13. 11, 13. Dito po sa mga taga Roma, Kapitulo 13, sa talatang 11 hanggang 13. At ito at ito yamang nakikilala ng ang panahon. Nangoy ka panahon na nang magsigising. Kayo sa pagkakatulog, sa pagkat. Ngayon na lalo malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo magsisimpala tayo ng una. Dito sa 13. Pagsilakad tayong mainhin, gaya ng sa araw, Huwag sa katakawan at paglalasing. Huwag sa kalibugan at sa kahalayan. Huwag sa mga pagkakaalit at pagkakaingitan. Amen. Amen. Yan po, minumahal, ang panahon ay ating nakikilala na. Ibig sabihin talagang yung mga nagbabanta ng kaguluhan ay mga sign na yan na malapit nang magbalik ang ating mahal Panginoon. Yung mga nangyayari, mga maraming sakuna, maraming mga trahedya, maraming dilubyo na nangyayari sa ating bansa o sa ating mundo, yan ay talagang uh, palatandaan na talagang malapit nang magbalik ang ating pinakamamalapang Jesus. Kaya nga sabi ng 13, magsilakad kayong mahihigay ng araw. Huwag sa katakawan o sa paglalasing. Huwag sa kalibugan, sa kahalayan. Huwag mga pagkakaalit at pagkain pagkakaingitan. O yan po minamahal. Tayo mga kristyano, sabi nga ay hindi na yung mga bagay na yun. Kundi ang ating isipin, huwag na nating isipin, naku, mas pinagpala yun, ako yata'y hindi. Mas uh, na ako, bakit ako hindi pa? Yan po minamahal. Ay paano naman, paulit-ulit ka na lang nagkakasala. Maglilingkod ka sa ating malapanginoon. Ikaw nga ay limang taon na sa na ay naging mainit lamang, isang taon lamang. Yan po minamahal. Unang taon, padalawang taon, nanlamig na naman. Nanumbalik, mausa, lamig na naman. yan po minamahal. Kaya ang sabi ng ating malapay nagkakaroon sa iyong puso ng galit, ng inggit, ayan ay ating alisin at ay patuloy maglingkod sa ating pinakamamalapang Yesus. Yan po minamahal. Sapagkat sinasabi ng ating malapang noon ang kanyang kukunin yung matapat yung, yung hindi mapapahamak yung tunay na naglilingkod sa ating malapanginon sapagkat darating nga ang panahon na talagang uh, sa puot at galit ng ating ng mga taong uh, makasalan ay kanyang lilipulin. Praise the Sa ating huling talata dito po sa Revelation 3, before tayo kumawit ng uh, ating awitin sa ating pinakamalapanginunan. Sa aklat po ng uh, Apokalipsis Kapitulo 3, Talatang Gis. Sapagkat tinapad mo ang silitan ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong salibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. O yan po, minamahal, sadyang darating. Yan po, minamahal. At susubukin ang buong lupa. Mga nananahan dito, sa ibabaw ng lupa. Sapagkat tinupad mo ang aking salita, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok. O, kaya ngayon pa lang po, minamahal, ito pa rin natin. Sapagkat dumat, pag dumating yung mga panahon, mga trials, mga pagsubok na yun, iingatan tayo ng ating pinakamamalapang Yesus. Pag dumating yung poot at galit ng ating malapanginoon, dahil ikaw ay sumunod, iingatan tayo, purihin ng ating malapanginoon. At yan naman po yung ating nasubukan na, bilang tayo naglilingkod sa ating malapanginoon. Ilang beses tayong mapapahamak, lagi tayong nasabing ng matahin, pero lagi tayong inililigtas ng ating pinakamamala Panginoon. Kaya pagdating ng kapanahon, anong kapuutan na yon, pag ikaw ay sumunod sa ating mala ililigtas tayo, iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Ating awitan po ang ating pinakamamalapang Yesus. Sabi ni Yesus, tumawag ka. Praise the Lord. Hallelujah. At habang tayo po umawit sa ating pinakamamalapanis ng awit nito, patuloy nating uh, pagbulay-bulay po ang kabutihan ng ating Yesus, Hallelujah. 🎵 Minsan ay di marating mga pagsubok sa buhay mo Para

За урас на

imposible sa ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Sa oras ng kapahamakan o kagipitan, ang sabi ng ating inawit, tumawag ka at ang Diyos ay tutugon sa iyo. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Tayo po'y manalangin po para po sa ating pangailangan sa umagang ito. Hallelujah. Opo, mapagpalang Diyos sa banal sa pangalan ni Jesus sa umaging ito. Sa pangunat dalangin ay mga pastor, po kami nasa po nga, sa maniguang pagkukulang, pagkakamali, patawarin po kami malapang ng Jesus, hallelujah, at po ang inyong mga anak, patuloy kami ng likod sa ng harapan, malapang ng pap babang puso, ikaw po magpala sa iyong mga anak, malapang noon. Amang po ang taglay nila mga problema, ikaw po maglutas, malapang noon, at patuloy kami pagpala sa araw-araw sa kanilang mga pamumuhay, sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga negosyo, ka magpala, malapang ng Yesus, hallelujah, at patuloy ka po mag-provide sa ayong sa pinasyal, material, spiritual, at pagpapala, at ganda po, ikaw po patuloy magligtas sa maraming kaluluwa, sa aming mal sa buhay, sa mga pangyari pangalan ni Yesus, in the name of Jesus we pray, hallelujah, hallelujah. At inyo po yung patong isang sa parte ng karamdaman at sabay-sabay po natin sa wayin, sa ating mga sarili at ating isipin ang lahat ng mga ating malapastor sa nagrihan sa atin. Hallelujah! Opo, mapagpalang Diyos sa mga sa pangalan sa aming sinasaway, ang demonyo makaramdaman, ang mga problema, ang mga suliran, kalungkutan, kahirapan, panghina, panlupaypay, ay aming pinapalaya sa mga pangarap pangalan ni Jesus. Sickness and disease, cast out, cast out, be healed in Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord for an Atimalapan in Suez. Tap on that. I told my Atapitatal and Tatlombesa by the Gown. Hallelujah, praise the Lord. Suppose I put I, Hallelujah. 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 Praise the Lord for an Atimalapan on Galbispo. At uh, sa ating mga announcement po, patuloy po sa ating malagawain. Sa linggo, dito pa rin po tayo. Atun, napakabilis ng araw po may naman.